Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lingwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Ator ni Meredith, kinasusuklaman ang anak na si Era. Alamin natin. Welcome back sa aking channel. Mga kaganapan sa Lilet Machas. Pinamukha ni Lilet kay Ator ni Meredith kung gaano kasama ang ugali ng anak na si Eira sa harap mismo ni Atty. Spanky, CRD at Trixie. Pinagsabihan ni Lilet si Atty. Meredith na bantayan na lang ang anak niya na si Eira kesa si Lilet ang pagdiskitahan nito dahil mas sumasama daw ang ugali nitong si Eira dahil sa pangungunsinte ni Atty. Meredith sa anak niyang si Eira. Halos mangyayak-ngayak na nga si era sa mga sinasabi ni Lynette laban sa kanya. Maging si Ator ni Meredith ay sising-sisina sa lahat ng nagawa niyang kasalanan kay Lilet dahil ramdam ni Ator ni Meredith kung gaano nasaktan si Lilet sa lahat ng ginawa niya dito. Iyak ng iyak si Ator ni Meredith. Mahina ang loob ni Ator ni Meredith na sabihin kay Lilet ang totoo dahil natatakot si Atty. Meredith na ipagtabuyan siya ni Lilet kung sakaling malaman ni Lilet ang totoo na mag-ina talaga silang dalawa. Walang nagawa si Atty. Meredith kundi saluhin na lang lahat ng masasakit na salitang binibitawan ni Lilet sa kanilang dalawa ni Era. dahil alam ni Atty. Meredith na sarili niya na tama lahat ng sinasabi ni Lilet sa kanila pag-alis ni Lilet sa opisina ni Ator ni Meredith. Tuwang-tuwa si CRD dahil nakita niya kung gaano naging palaban si Lilet sa harap ng mag-ina na si Ator ni Meredith at Era. Alam ni CRD na napuno ng gusto si Lilet kaya hindi na napigilan nito na pagsabihan ang mag-inang at Ator ni Meredith. Sinabi ni CRD ang nangyari kay Kalorena na nag na pala si Lilet sa firm at isa na lang daw ang naiwan sa firm. Dagdag pa ni CRD, pinagsabihan daw ni Lilet ang mag-inang era at Atty. Meredith dahil masasama daw ang ugali ng mga ito. Napag-alaman din ni CRD na anak ni Atty. Meredith si Lilet kaya ilak lang ang tanging nagawa ni Atty. Meredith habang pinagsasabihan sila ni Lilet nagimbal si Kalorena sa nalaman niya. Nagtataka si Kalorena kung paano nangyari na naging anak ni Atty. Meredith si Lilet. Kwinento ni CRD na nagkaroon daw pala ng one-night stand dati si Ramir at si Atty. Meredith kaya nabuo si Lilet. Nung panahong na nag-away si Patricia at si Ramir at dahil daw sa pangarap ni Atty. Meredith na makapagtapos ng pag-aaral at maabot ang pagiging attorney ay nagawa ni attorney Meredith na ipamigay niya ang anak niya sa kaibigan niya. At yung kaibigan naman ni attorney Meredith ay iniwan din si Lilet sa mismong bahay ng ama ni Lilet na si Ramir. Napawi si ka si Kalorena, na napakaliit talaga ng mundo. Yung tao na pinapahirapan at kinaiinisan ni attorney Meredith ay siya pala ang anak nito na matagal na niyang pinanghuhulilaan. At hindi niya lang nalaman dahil lagi siyang naniniwala sa anak niyang si Era. Dahil sa natuklasan ni Kalorena, Lorena, sinadya ni Lorena sa opisina si Ator ni Meredith. Sinabi ni Kalorena na alam niya na na anak ni Ator ni Meredith si Lilet. Pinayuhan ni Kalorena si Ator ni Meredith na magpakananay siya kay Lilet dahil alam ni Kalorena ang pakiramdam ni Lilet. Alam ni Kalorena na matagal nang nangungulila si Lilet sa totoong nanay nito dahil gustong gusto ni Lilet na mabuo ang pagkatao niya. Dagdag pa ni Kalorena, matagal nang nagaantay si Lilet na mabuo ang pagkatao niya kaya wag na daw pag ng oras si Atty. Meredith na sabihin kay Lilet ang buong katotohanan na siya ang ina ni Lilet dahil habang tumatagal ay mas lalong lumalayo na ang loob ni Lilet kay Atty. Meredith at baka kapag pinatagal pa lalo ni Atty. Meredith na sabihin kay Lilet ang totoo ay ayaw ng makipag-usap sa kanya ni Lilet lalo pa at hindi kasundo ng anak niyang si Eira, ang isa pa niyang anak na si Lilet. May plano nga si Kalorena na magagamit nila si Lilet para mapaamo si Atty. Meredith at maibalik sa mag-asawang ka Lorena at CRD ang kapangyarihan sa firm. Kaya hanggat maaari ay kailangang mag-ayos si Lilet at si Atty. Meredith. Nang sa ganon ay maayos nila ang kapangyarihan nila sa firm at sila na ulit ang maging mataas sa firm nila. Ngayong alam na ni Ka Lorena ang kahinaan ng dating kaibigan niya na si Atty. Meredith ay magagamit niya ito para magtagumpay silang dalawa ng asawa niyang si CRD. Napaisip si Ator ni Meredith sa sinabi ni Kalorena. Tama si Kalorena. Kinakailangan niyang magpakaina kay Lilet dahil matagal nang ulila si Lilet sa ina. Kaya hindi siya po pwedeng mag ng panahon. Naisip ni Ator ni Meredith na magpunta sa bahay mismo ni Lalilet. Nang sa ganon, ay makausap niya si Ces para malinawa na din sa lahat ng nangyari. Sa kabilang banda, unang araw ni Lilet sa firm na tinayo ni Bonnie. Nagkwentuhan si Bonnie at si Lilet. Naikwento ni Lilet ang naging usapan nilang dalawa ni Ator ni Meredith at ang ang pagpasok ni Eira sa usapan nila. Nasa bundaw ni Lilet si Ator ni Meredith sa palaging pagkonsente ni Attorney Meredith sa kasamaan ni Era. Sana daw ay maging katulad ni Julieta ang buhay ni Lilet na kahit napunta sa maliit ay nagtagumpay pa rin. Maya-maya, biglang dumating si Kurt, may kasama itong nakasalamin na isang babae. Labis na namangha si Lilet sa nakita niya. Si si sa palabas na lagi niyang sinusubaybayan ang kasama nitong si Kurt. Nakipagka nakikipagkamay ito kay Lilet pero hiniling ni Lilet na baka po na yakapin na lang siya ni Julieta. Quinento ni Lilet na nai-inspire siya sa palabas ni Julieta. Kaya pangarap daw talaga ni Lilet na makita itong si Julieta sa personal. At yun nga ang natupad dahil dinala ni Kurt ang paborito ni, ni sa firm nila Bonnie. Walang pagsidlan ang tuwa ni Lilith. Nawala ng saglit ang lungkot na nararamdaman ni Lilith nang makita ang iniidolo na si Julieta. Bagong kaso na naman kaya ang kakaharapin ng kampo ni Lilith. Ano kaya ang pakay ni Nestor Valencia sa buhay ni Lilith? yan nga ang mga kaganapan at mga dapat nating abangan dito sa Lilet Machas. Kung gusto nyo pa ng mga ganitong klaseng video, ay mag-subscribe at like itong video na to. Maraming salamat po.